Pinopen niyo mo. Kailan ko eh. Oo, siguro. Hala po na akong kamera. Ha? Hala. Saan eh? Mga ni hala. Pinopen mo nga. Ito i-update mo. Hmm? Wala. Ito speaker na. Nato ng mga lima. Naawa ng mga disinbis. Kailangan ng disinbis. Lapi distributor sa misri. Mga pampers lang. Ayan mo. Ayan mo. Kuto. Kuto lang.
kondisyon ano? Ha? Kondisyon. Oo. Nag-gym ka? Wala, oy. Ha? Wala. Ano mo sa... Ay, kana akong trabaho, physical fit, naman akong trabaho. Kana nagakuan ng tumi, nag-aamsa. Wala ka nag-gym ko ka. Oo. Naman may rotation, may every 30 minutes. Ano, Nakusok. Oo. Sa last nga, kanang sa Philips, kaya ikaw mag-file sa mga box wall na nadagan. Mga dagan ng box, madulog sa imo nga, imo nang i-file. So, mga sa dumi niya, kung hay diyan na taman. Yung mga pag-exercise. Ay, mga maanak mo na mo ko'y muscle, ani ay. Ikunin mo lawas mo. Mo ba? Ay, Jadi para sa uban. loyat, mo ba? Dito lahat yun. Ay, Ang wala mo sa nag-kondisyon ko ng lawas tao. oh. Muli kini kay ko imo kita di ano makita di ako nimo magkuan upang miing kita mag-aray ka na babae ni imong kita. Ay! Lagi ko. Oo, no? Dili parehas. Meron sila nga sa kitang magagod-ikot. Naman po isang lalaki, hilang ng buwan. Oo, sa kasakit, di ba? Siya di ay kasiro na di pura man siya dito nila. Siya masakit, siya hilot. Ay, pero man na. Dugay na maigo mo. Oo. Dugay na maigo ni mo. Kung nga nang nawasan. Pagsara kay kung kailot ka nga. Tugtog lang. Kondisyon, lawas. Tama yung kung lahit yun ba? May bala mo na ako ni hikap. Asa di yung react. Yung dyan. Di pada sa ko taga unit pala agay. Kaya ilotan eh. Di sa baam sa kapila naghilot agay lang gapon. So, may paghilot ano yun. Gitikot ang lang. Binas ka naman ang lawasan. Ano wa di agay ba? Sakit anak dia oh. Wala ah. Undangon na lang guro na to na, wala mo na. Ay, gusto ko. Wa may challenge. Pero lamig lang yung ano yung mahilot kang kondisyon. Di mo samot ko yung gapon ba? Gusto ko, kung bayad ko sa trabaho,